Nagpaabot ng pasasalamat sa mga tumulong sa kanyang anak, ang ina ng 8 taong gulang na batang lalaki na nasagip ng ilang concerned citizen sa kasagsagan ng pananalasa ng Super Bagyong Uwan sa Kabikolan nitong linggo. Kwento ni Nanay Mary Grace ng lungsod ng Legazpi. Sabay silang maglalako ng yaman ng kanyang anak sa Sawangan Park noong Sabado, pero nagpaalam daw ito sa kanyang mauuna na hanggang sa di na ito nakauwi pa. Inumaga na umano siya kakahanap sa kanyang anak, pero bigo siyang makita ito. Kaya labis na lamang daw ang kanyang pasasalamat na nakabalik sa kanya ng buhay ang kanyang anak na si JR. Super pasalamat po ako kay Ma'am Karen. Siya po yung nag-save sa anak ko na nagkup-kup po muna, nandun muna yung anak ko sa bahay nila. Tapos po, siya po yung nag-contact din sa pulisan po dito sa amin. Siya po nagpaalam na nandun po yung anak ko, na safe po yung anak ko. Nagpapasalamat po ako sa PNP Ligaw po. Paglilinaw ni Nanay Mary Grace, hindi niya inuobliga ang kanyang anak na maghanap buhay lalo sa murang edad. Pero dahil sa kahirapan ng kanilang buhay, nagpipresenta daw itong tumulong sa kanya. Titinda po kami ng anak ko sa Sawangan po. Pag wala na po siyang paso, yun din po. Sila po nakakatulong po sa akin. Kasi po, sa hirap po ng buhay ko lang. Hindi ko man po mahahanan. Siya po talaga, gusto po nila talagang katulong sa akin kasi para sa kinabukasan po nila. Ayon kay Police Captain Karen Formales, PCAD officer ng Ligao CPS, isang concerned citizen ang nakapansin sa bata malapit sa isang kilalang fast food chain sa Barangay Cruzada, Ligao City na tila nawawala. Nakaagad naman na itinurn over sa barangay na siyang nag-turn over naman sa kanilang himpilan. Para masigurong mas ligtas ang bata, pinatuloy niya din umano ito sa kanilang bahay. Inanong ko siya kung paano siya napunta dito sa Ligao. So accordingly, sabi niya, sumakay daw siya ng jeep kasi nagbebenta nga po siya ng yema. May dala daw po siyang 4 na boxes ng yema. So pag-check ko dito, yung yema na dala niya, 19 pieces na lang doon sa isang box. So sabi niya, yun na lang daw ang natira. Chinek ko din kung nasaan yung benta ng mga paninda niya. So, dala-dala naman niya kompleto. So, sabi ko dito sa personnel namin, bilihin na natin lahat ng yema na nasa hawak niya pa. So, sa madaling salita, binili po namin yung dapat nga na panukli, hindi na din namin kinuha. Binigay na namin sa kanya. And yun, nakumbinsi ko po siya, sumama siya sa bahay. So, doon siya natulog, binigyan namin ng damit, yung pagkain niya. Naging at ease naman yung bata. Kaugnay nito, may panawagan naman ang otoridad sa mga magulang kaugnay ng naturang insidente. Panawagan po ng inyong kapulisan, lalong-lalo na po pag medyo masama yung panahon, siguraduhin po natin na nasa atin pong pangangalaga yung ating mga anak. Sinisiguro po natin na ang inyong pong kapulisan lagi pong nandito para magsilbi at masiguro po yung kaligtasan ng lahat ng mamamayan. Kaya lang, kailangan pa rin po namin ang tulong ng ating mga kababayan. Lalong-lalo na po ng mga magulang. Siguro din pa natin na lagi pong ligtas yung ating mga anak. Nitong Lunes naman ang makabalik na sa kanyang pamilya si JR. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.